Siento ya. Macchiato. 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 Oh, kitis the macchiato. Ay. Na, Salam. Mga 15 seconds. nabi niya. Alright, yung magulo at matapang na aso, yun ang nahawakan ko na. Yung macchiato. Yun ang dating demonyo, yung anghel na. Mabait na siya. Nailalagay ko na yung ulo ko sa ulo niya. Diba? Mabait to. Michael Dutong, ito yung sinasabi ko demonyo ni. I'm unlimited na super. Mabait na siya. Ito na po. O yun guys, ayun na, may pamerienda si Boss Jessart. Salamat pala sa pagsama sa akin. Poging Jen, happy birthday. Ito po yung store nila guys sa Pinaraptisan. Malapit dito sa sa Panina Real, Funeral Homes. Yan, Jazz Store, Jazz Meat. Sarap-sarap po ng